Video mo to. Video mo Pre! Ron! Ang pogi eh! Ang pogi eh! Pre! Oo. Oo. Sabunay. Yun o, buta. Astig! Tayo na pag nakita mo ako. Reyes! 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 Konji. Oh, Reyes! Yeah! Yan, sige ito. Kumain, masira yun. Among trip po. Nga! Aray ko naman ka eh. Pinalahan na mga mali-mali. 7 kita dyan eh. Kala mo umuwi ka na. Saan mo nilagay? Check mo na yan. Sorry. Ay, ambon. Usap kayo eh. Usap kayo. Saan mo nilagay? Saan na lang yun? Wala ba ya? Wala ba nalapit yan eh?